Ay, oh, 'di ba? Ganyan na lang. Ilatag nga ang sarili, Lord. Lord, dito tayo.
Andito ako, nakalatag yung katawan ko dito. Ika dito, ah? Lor, dito nakalatag. Nandito nakalatag yung katawan ko dito, oh. Sarap pag ano, higa eh. Masakit na yung puwet ko. Sa kakaupo dyan. Ika dito, ah?
Lord, dito tayo, wika tayo. Ilatad natin yung katawan natin dito. Winsel, Masaya, Iron Man, Bullet Bullet Pena, Lucy Vlog, RB Wanderlust, Linkata, Kuya Ang, Sir Likab, salamat.
Dragon Gaming. Naduduling ako. Sunny Garden. Drasen Vlog. Wala lang ang tawa. Wala lang tawa. Tinupad na. Tinupad na ni Drasen. Wala nang tawa, 'di ba? Ayun man. Dikitan ko lang si Kuya Au, tamsakan ko lang. Sanay. Kuya Au, tamsakan kita. Tamsakan kita. Tignan ko kung nadikit ko na yung mga alagad ko sa'yo. Sin Garden. James JP. Ninang Ate Emma. Sin Garden, tamsak. Watching here. Okay. Watching from Ate Emma. One banana for you. Kaya nga tuldok na lang sinisin ko. Ate Emma parang walang tawa. Pero hindi ka na-enjoy pag walang tawa, no? Hmm. Thank you mga kabsat ko, mga kapatid. Zen Garden. I'm here. Sa bahay mo ako. Asan na? Mahina yung boses ko kasi narinig nila tayo. Lord, dito ka, Lord. Ano ka? Skip house. Yan.
Boring, di ba? Boring. Food trip. Thumbs up. Natas mandak. Dan, idol host. Salamat. Thank you. Guys, ano sa kanakapin. Isilipin natin. Masaya. Welcome. James, GP, watching. Ang laki ng bahay mo. Watching here and one banana. James, GP. Dan, OTW. Kapatid Food Buds, Migalap shout out. Arnel Fernandez, Serlika. Forty-three, Tamsar Kuya Ang.
James Chipi-Chipi, thumbs up, and one banana. Plus 2 na banana ka na. Mahiga ako. Yes. Ano daw, Lord? May order? Inang, pugat. Hirap shout out, idol pugat. Rika, Ricky. Ricky, one banana. May Vilma pa Santos pa dyan, ha? Zen Garden. One banana. Ano to? Yung channel.
Tamsak Kuya Al. Tamsak Kuya Al. Dikit na ako sa'yo. Hi Pugak. Idol Likap. Mega love shoutout from Lugak. Ano ba Pugak ba talaga ang name mo, kapatid? Alagad ko mga yan. Pugak, alagad ko ang mga yan. Baba ka ng bahay mo, dikitan ko. Salamat Rasen, tatambay. Sa araw-araw mong pagtambay, kay Ate Ima. Tulog na ako. Sige lang, kasi ano ng oras na dyan. Ano ba? Hindi, kasi walang magbababa. Di ang ano, yung nagbabas yan. Pugak gaming. Ayan. Tamsak. Pang-anim. Isang banana. Sila, kung sinong nagbaba, edi yun ang titikitan ko. Ikaw talaga, Pugak. Dikitan natin. Plus, ano na yung ano mo. Pugak. One banana. Lord, Lord, papagawa ng order? Kailan? Tulad ng dati pa rin. Ano kasama niya si Ama? Ay, bukas na, huwag gawa.
Tamsak, Kuya Al. Wala akong pangdikit kasi nadikit ko na sa'yo. Yan. Ugat, pang-pito na tamsak, at saka pangalawang banana. Pangwalong tamsak ugat, at saka pangatlong banana. Kuya Al, tamsak ulit sa'yo. Dating dikit na, wala na akong may dikit sa'yo. Ikaw pugak, bago ka, di ba? Bago ka, kaya wala mayroon akong mambutangira. Salamat sa part heart. Maingay yung bata, oh. Naglalaro eh. Sa taas, naglalaro, maingay. Para siyang nakikipag, ano, oh. Ugat, andito ako sa bahay mo. Pang-siyam na tamsak, saka, ano na, pang-apat na banana. O, di ba? Pang-apat na, di ba? Pugak pang ano na, pang-siyam na tamsak, at saka pang-limang banana. Eh, mayroon akong ano sa'yo, pang banana, di. Anong gagawin ko dito, pugak? O, di ba? La, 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 la. Kuya Al, tamsak ulit. Nadiretso ang alin. Lord, nagagawa ka na? Nagtatahing ka na, hindi pa? Bukas na ako magtahing.
Ngayon hindi ko na ano, madilim na, hindi na makita yun, harina. Ano ba, Drazen? Akala ko ba natulog ka na? Ugat gaming, pang 11, pang 6 na banana. Pakwan Idol Pugak daw, sabi ni Sirlita. Lucy Vlog. Sige lang, tawa lang, tang tawa para hindi makatulog. Pang 12, Pugak. Dito ako sa bahay mo. Pang 7 na ano na ito. Kay Kuya Aw. Hmm. Ano, pakwan ba? Ay, nako. Minamadali ko na kasi mamaya nandito na si Amo. Magagawa ako ng ano, hindi na ako makakakunik. Pang 13 Pugak. Tamsak. Plus banana ulit.
Wala kang live pugak. Hindi ka nagla-live. Meron kang live pala, oh. 6 days ago. Araw-arawin mo, pugak. Kapatid, pugak, araw-arawin mo. Tamsakan ko na lang yung mga ano mo. Mag-ano ka, mag-live ka. Para madali ang watch hour. Ay, nako. Wala na ata ako sa si Lola, oh. Zen Garden. Gapa ka ng bahay mo. At dikitan kita. Sige lang. Sige lang kapatid, kain ka na. Kain lang. Gawin ko lang 10. Bukas na yung iba, ah. Ay, nako. Hilap-hilap si ate. Baby pa si Garden. Baba ng bahay. Zen Garden, skip house. Drop eh? Drop your link, kapatid. Yala, sura. Dali. Kay mamaya, hindi na ako makaano. Dadating yung amo kong magpagawa na naman ng ano niya, inumin. Pang 14 na tamsak. Ano bugak. At saka banana ulit. Wala na yung mga dyan. Dikitan ko. Gusto kong dikitan yung mga baby na iba. Tamsak ko yan. Zen Garden. Baba ka ng bahay mo. Para madikitan. Agoy. Naghihilab-hilab na, oh. Si ate. Kay gabi na talaga. Matulog na yung mga iba dyan. Garden.
Garden, drop your links, garden. Dikitan ko. Garden, baba ka ng bahay niya para madikitan. Sakit na. Tamsak uli, pugak. Hmm. Wala na yung mga link ng mga ano, nag-drop ng natabunan na. Hindi ko na makuha. Zen Garden, drop your link. Gian Bukal. Big love shout out. Salamat sa paharang, kapatid. Pugak. Tawa-tawa si Pugak. Kumain ka na. Dali mo naman kumain. Ano, Zen Garden? Wala kang bahay. Hindi ko makuha-kuha eh. Natabunan. Gian Bukal. Ayan si ano, Pugak ang Lucy Vlog. Big love shout out. Nawala yung mga ibang didikitan. Natabunan na sila. Baba ng bahay para madikitan natin. Wala, natamsak ko na lahat. 10 yun eh. Pugak na patawa-tawa. Ayan.
Ang dali mong kumain, pugak. Ay, ito natawa ko dito sa replay na lang kita pugak 10 times. Oo naman, pwede. Pwede kaya. Sa ano, isa lang. Isa lang. Pugak muna ka na. Muna ka na o nag-iipon ka pa ng watch hour. 1,300 plus ka na yun. Ang galing mo gumawa ng ano, games. Tamad ka namang mag-live. Araw-arawin mo, tignan mo. Makukuha mo yung ayaw magpagba ng ano ni Garden. Zin Garden, ano to? Baka ano lang itong ano niya, shirt. Tapos, ibig kong sabihin, ninja yata. Zin Garden, thumbs up. Ang ganda ng ano, Ano, bigyan na lang kita ng 10 rin. Garden, bigyan na lang kita ng 10 ha. Bata. Kasi hindi ko alam kung ninja ito eh. Kuya, bakit kuya? Tamsak na ako ah. Wala na akong may dikit sa'yo kuya nadikit ko na. Tamsak na lang. Hindi lang siguro ito si Garden. Kasi hindi ayaw niyo ibaba. 300 something. Salamat kuya sa pakaway-kaway dyan. Natulog na ikaw. Anong oras dyan sa Pilipinas? Napager. Napager, sabi ni Kuya Aw. Lipat ako doon sa kabila.
Kami naglalaro. Lipat ako dun sa ano. Lor, iba rin siya, ina. Iba rin yung patutunguhan ni ina. Iba rin yung patutunguhan ni ina. Iba rin sa ama. Tatlong plato ba? Sino ma-order daw? Wala sa Abu Dhabi. Dadalhin sa Abu Dhabi. Dito na lapit ako. Dito na. Kaya maaga. Bakit na lang? Balalit mo kasi na pwede. Ay, oo nga pala. Ah, hindi ko na naalala. Buti sinabi mo. Mag-ano ako ng ano. Danggo na lang sa kabalan. Ay, nako. Pugak. Diyos kasi pinay. Na naman. Sabi niya, hindi na tumatawag. Hindi kanina oras. Kumitaw ka na kasi. Ha? Iwanan mo na kasi si Boss. Tama naman si Bruce at eh. Ano naman na yung ginagawa niya sa ipangit? Ano ka ba? Ikaw, nasa sayo naman ang decision, di ba? Sabi ko naman, hindi ko kaya kasi. Siya kasi madali lang sa kanya. Because wala namang problema. Tama siguro sinasabi ni Kuka. Sabi din sa'yo, magsasama sila pag sabi ni Coach, magkasama. Pag ano, Sabi ni pag Coach, binitawan ka, pero pag hindi ka binitawan, hindi lang nagbibitaw yata. pag sinabi ni, ha? Hindi rin bibitaw. Sino? Pag binatawan ka, di ba yun ang pinag-ano nila? Usapan mo pag ano. Eh, ayaw naman ni, Wala ano, nang pipiliin si Coach. oo, ayaw naman ni, ano, ikaw naman ang sabi niya, ano, Kung sino gusto mag-stay sa kanya, mag-stay. Sabi nga niya, kung iwan ako ni Dayan, kahit na ewan ko, kung iwan ako ni Dayan, kakayanin ko. Kung si Nene nga 8 years, kinaya ko siya pa, na month pa lang. Ewan ko. Hindi ko naman kahit kasi may sabi ganyan si Coach. Hindi ko pa siya pwedeng, hindi pa rin ako nag-sigurado sa ganyan. Kasi sa salita lang. Sa salita lang. Yun lang sa salita lang. Kasi panay ang habol niya eh. Kung ano ang hinahabol niya, siguro yung po pinitugot ang hinahabol niya. Yan.
inaano ko sa Emma, ano yung mangyayari yun? Nandito ako na sa mga susunod na buwan. Alam mo yun? Yun yun eh. Yun yung gusto ko makita. Ano yung mangyayari? Ano, saan na yung mga ano ko diyan? Ay, nako, ang buhay. Ito si Patsy, Rosie, Ah, nandun sila. nandun sila. Sila ang samba na ba? Nandun sila ama, ina. Oo. Sabay-sabay din. Iba pinuntahan na ina. Ano ba yan? Ano ka ba? Kala ko doon din kila mama. Di ba nakita nakabihis si ina? Umalis. Bakit? Dati na ako nagbibisa. Hindi siya, ibang ano niya, hindi siya nakaabay ng itim. Ah, Parang ano siya, pang labas. baka sa kaibigan. Alam mo, kaya pati ayaw ko ipakita yung video na yun. Halimbawa, mamaya i-block ka na ni Google. Wala ka naman makikita. Ah, Mamaya i-block ka na ni Google. bakit? Saan ba naggaling yan? Hindi, ibig ko sabihin, pwede ka na niyang i-block para wala nang ma-search. Alam mo yun? Pwede yun eh. Mamaya naman mag-order na pagkain na sa'yo. Magpupalang pa umaga na. Dapat si Dulce, bigyan ka rin Wala ng talaga ano. si Juan Concession. O alam mo walang konsensya, wala. Kasi pinapakita niya talagang alam namin walang konsensya. Nakikita namin na pinapakita niya sa'yo yung mga walang... Wala siyang hiya. Hindi siya Oo. nahiya sa inyo. Hindi siya nahiya sa sarili niya. Wala Pati siyang sa'yo. konsensya sa sarili niya. Wala siyang nasa utak kundi yung kaligayahan nila ngayon. Yun. Doon siya nagpo-focus na masaya siya. Kaya alam naman Maligaya na siya. sabihin namin sa'yo na tantanan mo na. Kasi mayroon ka ring iisip, Lord. Hindi naman kami ang makikisama sa kanya. Di ba? Wala na sabihin namin, Lord, iwanan mo na. Hindi naman kami ang makikisama dyan eh. Nasa desisyon yung ikaw. At saka para matuldukan lahat, ang magtutuldok niyan, si Tabatingching lang. Mm. Si Batingching lang. Siya naman talaga. Kasi kung sa akin nanggagaling yan na tema, wala siyang maririnig talaga sa akin. Wala. Sabi niya yun ang tadhana niya. Hindi. Ginawa mo yung tadhana mo. Oo. Ikaw ang gumawa ng tadhana mo.
Imbis na tumahimik ka, tumahan yung pag-isip mo, siyempre dinadagdagan din na ano, sinusulsulan ka ni Dulce, "Hayaan ka lang na mag-isip ng ano." Kasi hindi mo alam kung tama o mali yun, eh. Kasi sa kanila madali lang yun. Hindi na iniisip ko na ano ko ng ano, Hmm. parang pakamatay. Kasi hindi ano, eh, parang hindi niya alam ang iniisip niya yata. Hindi niya basta ang alam niya yung ano lang, masaya siya. Oo. Alam lang niya Kaya yung sabi niya, hindi ko alam na nasasaktan kita. Ha? Di mo alam na nasasaktan ako? kung hindi pa sasabihin. Sa ginagawa mo yan, masaya-masaya ka pero hindi mo iniisip yung nararamdaman ko. Sana dumating na yung karma sa kanya bukas. Wala. Legit po. Kasi kahit sabihin mo tayo man ng ayaw kong umiyak, pagka naiisip ko yung ganyan, Mm. sobra akong ang sakit, sobra. Tsaka nadadagdagan pa. Sobra. Kailangan ano, Sobra talaga. kailangan yung walang mga Lagi ko ganyan, tinatanong, yung mga bakit? At umabot na lang po. sila ano, maski na sino, lol, sasabihin nila, tantanan mo na yan. Maski na sino, tantanan mo na siya. Iwan mo na yan. Ganun. Pero yung isa naman, pinaaasa ka, pinag-aantay. Antay ka, diyan ka lang. Diyan ka lang hanggang sa, Sabi niya, hindi kita iiwan, di ba lang ako mag-suffer, di ba ako na masaktan, huwag lang ikaw. nasa mid. Pero paano di papatunayan yun? At ang isa pa, oo, sinabi niyang ganun, pero, pinapakita naman na yung, Iba yung kagawa, iba yung oo, pagsasalita. Kasi wala na silang pakailang dalawa kung pagkismisan sila. Wala silang pakailang. si ano, tinatago ka niya. Pero sila, walang pakialam, sabi ni, sino nagsabi? Wala silang pakailang. Si Dulce? Si Dulce, alam na lang niya siguro kasi, Sabi daw kasi dati dito, sabi daw dito, kahit pag-usapan sila, hindi na nila papansin, wala silang pakailang pag-usapan. tulad ng dito, Pagkismisan sila. nandito sila eh, wala lang sa kanila. Wala lang na makita mo. Kaya pagka ganyan, parang nakapagkasama pa ako at Eric. Kung ganyan din na sinasaktan ka palagi. Ano, sa bahay. Kaya lang sabi ni Lucy, pumunta ka kasi
dapat mag-day off ako eh. Ako dito. Kaya naman, sa sunod na lang ako mag-day off. Kasi sabi niya, pag nag-day off ako, wala ka na naman kaano doon. Oo, kasi Mag-isa ako, ka na. aalis na naman ako Mag-isa ka na naman doon. doon. Alam mo naman sila ama. Hindi ko alam kung mapipigil yung sarili ko kay Corazon sa, sa ginagawa niya sa iyo palagi pangit. Wala. Totoo lang. Hindi naman kailangan ko. Alam mo naman natin kung sino pipiliin ko. Hindi ko ba't naman ang pipiliin niya. Hindi niya ako pipiliin. Kasi hindi naman na yan masaya sa akin. Ba't niya ako pipiliin? Yun nga, siya rin ang mismong nagsabi na masaya siya doon. Masaya ako sa kanya. Pabayaan mo muna ako. Magsawa ako. Eh, Saka, kailan ka magsasawa? babalik siya sa'yo pag ano na. Ayaw na rin ni ano yun. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo nila. Sana kung hindi tayo nagkikita-kita tuwing Sabado eh. Okay lang. Tuwing Sabado, nagkikita Sabado, na tayong lahat. Kasama ako doon. Ha? Buti na yung hindi ka sasama. Para hindi mo sila makita. Ayan mo sila nang magpaka-ano. Kasi tubat ganyan. Kasi dito pa lang eh, ano na eh. Huwag mo sasabihin na nag-iiyak si yan, nag-iiyak pa namin sa bahay. Hindi. Sabihin mo, yan, ganun pa. Balik ka na lang sabihin mo. Kasi lalo mo lalaki ang ulo mo. Ay, ganun. Sabi niya siguro. Sige. Lalo yun. Pero yung ano, pag ano na, sige na. Ganun din eh. Sige lang. Ito yung malinis na ano sinasabi mo. Ano problema kung makita niya naman? Oo. Wala nang problema, Lord. Kasi ginago ka na nila. Ginago ka na nila. Lubos-lubosin. Lubos-lubosin nila. Puno na ang salop. Alam mo yung bang ano, kapag puno na ang salop, kailangan salupin kan. Yung sa ano yun, sa Fernando po Junior. Apaw-apaw na. Boring, walang music. Just like music. Walang music. Tanong dati-dati, hindi ko alam yun. Ano mo masabi dati ni Cory pagkatapos ng last na away na namin na ano nung May 1, last na away namin naman, nung June 1, last na away namin. Na yun nga, nasabi nga ni Dulce, bakit pagbigyan mo na si Cory kasi kawawa siya o nakasuksok siya sa may legs ko. Ano yung pagbigyan niya? Yun nga, patawarin ko siya. Alam mo ba, Ate Mano, nung time na yun, nagsabi na ako, ayoko na course, pagod na ako, tigilan na natin ito, ayoko na. O sige, ganyan na lang ang ano. Alam mo yun, ayaw pumayag. Alam mo nangyari? Si Dulce nakiusap sa akin. Pagbigyan ko si Corazon. Kaya, yan, nagdire-diretso na naman kami. Ano yun? Dire-diretso na naman kami. Bakit? Hindi, as in, hindi na ito tamatawag. Ano siya tao? Ha? Siguro kung ano namang dahilan niya. Kinaka-online palagi si ano eh. Siguro masakit ang ulo niya, busy siya. Mga ganun Ate. O pag ano, hindi siya busy dun sa ano, isa. Hindi ba?
Natatawa ako dito sa ano, sticker. Kaya kung si Cory, madali lang niya sabihin na hindi kita iiwan kasi hindi naman kita iiwan. Pabayaan mo magsawa ka. Hindi yun. Di ba? Yun nga. Hindi yun eh. Oh, Hindi niya ako pero iiwan pero pinapakita niya na magsasawa. harap-harapan. Siguro sabi niya, hindi ko siya iiwan pero magsasawa din niya. Magsasawa nga. Kailan magsasawa? Hindi kanya ako magsawa. Yun na nga, na sinabi niya kay Tugap, antayin mong magsawa, Lord. Oh. Kaya binigay ko na sa'yo ng ano kasi, binigay ko yung nasagap ko sa kanya. Kasi para alam mo lang na, alam na namin palang ano. Tapos ganyan na. Ang gulo, ang gulo. Ang gulo-gulo. Sabi niya, alam mo bang haram? Ano daw haram kasi nga. Sabi ko, bakit ako na bang magawa na ganito? Bakit ang Islam lang ba ang may ganito? Sabi niya, iskandalo daw. Iskandalo ngayon, alam mo ng iskandalo, hayop ka, putang ina mo. Shiwarius Channel. Ngayon mo alam mo ng salitang iskandalo? Kung may iskandalo dito, ikaw yun. Oo, siya ang nag-umpisa Hindi ako. eh. Ikaw. Hindi siya nakontento. Hindi ka na kontento talaga sa akin, naghanap ka talaga. Naghanap ka. Naghanap ka talaga. At saka harap-harapan pa, Lord. Masakit yun, no? Harap-harapan pa. Buti. At saka ganda pagkakasalan niya, Tema. Talagang as in, ano ko eh. Tapos laging, As in, talagang, ano tawag dito, yung huli ko eh, alam mo yun. oo. Tapos ikamamatay niya. Ikamamatay niya. Ikamamatay niyang mawala. Ikamamatay niya yung ano, yung pagtanggi niya na hindi. Hindi, sinungaling din siya eh. Wala, si Alam mo Coach na talaga, yan. Tema, hindi naman sa pag-ano. Eh, hindi ko alam. As in, nung kami talaga as in na Tema, wala. Hindi kami ano. Hindi. Wala kaming ganyan. Hindi siya sinungaling. Wala. Hindi siya nakakatis na hindi magsabi sa akin. Sige nga, paanuin mo na yan. Sabi, Oo, i-ano mo na yan. Yan. totoo lang, Tema. Wala. Wala kaming ganyan. Wala kaming issue na ganyan. Tamsakos. Tagal naman nila. Kasi misalang mo ngayon, dalawang burger, kainin na lang natin. Ay, oo ba? Huwag mo lang ano yung may nagluluto para malungkot. Tamsak. Warriors channel. Warriors channel. Warriors channel. Tamsak and banana. Madali naman. Kailan po, sabi niya, Warriors. Wait, dikitan kita. Sayang yung ano oras. Kabsat, ang pugak. Ano nag-chat? Lord? Ayan mo na. Huwag mo nang anuin. Kanino? Tamsak 11 is Warriors. Warriors na lang.
sabi ko, mahal kita, asawa ko, pero di ko alam Banana 'to, 2 banana. hanggang kailan. Ano yan, salita lang yung ganyan, Lord? Pagsalita. Kaya di ko alam hanggang kailan mo gagawin sa akin 'to, sabi ko sa kanya. Kakayanin ko at nilalabanan ko kung anong meron tayo. Sabi niya, "I love you, I'm sorry." Sabi ko, Gayon nga. "Ngayon," sabi ko, "ngayon, I'm sorry. I'm sorry ba kasi pinipili ko siya sa araw-araw." Tamsak 12 warriors, 3 banana. Kasi 'pag iniwasan mo na naman yan, yun na naman. Eh, kapag iniwasan ko yun, lalapit yan. Oo nga. Lalapit yan, wala. Yun nga, lalapit na hingi ng tawad na naman. Eh, Sabi niya, siyempre, bakit iniwasan mo ba? Ganun lang naman. tapos 'pag okay na naman, sige na naman. Idol. Hindi niya ako tanongin kung patay na ba ako. Buhay ka pa, sabi niya. Sabi niya, tatanong tayo, buhay ka ba? Wala na sila. Wala naman talaga. Ewan ko ba? Ewan ko ba kung bakit type kita. Pakasalita ko naman. Hindi ko maano yung sarili ko na. Hindi kasi, Naganyan. alam mo ang naano ko sa'yo, nang hihinayang ka doon sa more than 10 years. 10 taon. Ano tapos ganyan ka. Yung more than 10 years, ang alam ko, pinanghihinayangan mo na bitawan yun. Alam ko. All about Eve. Mega love shout out, Ate Ima. Salamat, Sisi. Nagising ka pa? Anong oras na dyan? Ayon, kabsat. Pugat. Kasama ko siya. Yung uuwi, kasama ko siya. Ngayon, uuwi na lang ako na wala. Huwag mo nang saktan yung sarili mo, oy. Eh, ano mo na? Babalik na lang ako dito, wala. Kasi ang alam ko, kayo pa rin. Lord, yun ang ramdam ko. Ram pa pa pam pam rap pa pa pam pam. Oh, di ba? Ano ba yun? Yun yung pinatutugtog mo, Lord. Yun ba yun yung pinatutugtog? Kabsatlin. Meron pa. Wait lang. Kapatid Warriors. Hindi pa ako tapos. Oh, 2 AM. Ay, hey. 2 AM na sa Pilipinas. Kapag tumatawag ako sa bahay, kinukumusta siya, ganito, wala silang alam-alam. Pinagtatakpan mo. Tamsak 13, Warriors, another banana. Maski na hindi naririnig, sige. Kunwari, naririnig.
Dalihan mo imang magdikit kasi mamaya nandiyan na si ama. Pang-apat na ng banana. Uy, pugak, matulog na kayo. Salamat sa pag-stay. 14 thumbs up. And banana again. Warriors. Isa-isip mo kasing ano eh. Kaso, manggulo, Lori. Ang gulo, pati kami na. Pati ako naguguluhan eh. Oo, kayo pa rin ang naisip ko. Pero, yung palagi niyang pinapakita na harap-harapan mo na, naiwan ko ba? Parang gusto ko siyang suntukin. Parang gusto kong suntukin yung tabad-ching-ching na yan. I love you, I'm sorry. Lagi na lang yun ang sasabihin niya. At least. Ano yung sorry niya? Paulit-ulit. Kasi, yung ano, yung ganyan na, yung salitang ganyan na wala sa gawa. Wala, hindi ka, huwag kang maniwala. Gawin niya, naniniwala ko. Tulad nung isa, ginagawa niya dun sa... At yung ibig sabihin niya, mahal kita, pero mas mahal ko siya. Pero parang ganun lang. Mas mahal niya nga niya, dinamin na nga niya sa'yo sa harap-harapan na mas masaya siya sa kanya isa sa'yo. Ano yun? I-ano mo sa tuktok mo naman. Uy, sige na, Lord. Magtahan ka na kay napapagod ka na. Pagod na yung ano mo ah. Chi bokal. Parang ang dali-dali. Ang dali lang sa kanya. Ang dali nga lang sa kanya pero kasi ikaw kasi palagi kang understanding kaya hindi baling gumawa ako ng masama. Kasi tatanggapin pa rin ako ni ano, ni babe ko. O, di ba? Ikaw naman ang nagsasakit. Ikaw naman nagsasakit niyan. Pigang-piga na yung utak mo sa kakaisip mo. Tapos sila, nagpapakasaya sila. O, di ba? Harap-harapan nagpapakasaya sila eh. Tamsak 15, Warriors. At saka banana ulit. Dalawa pala kami. So, ano yan? Tugma. Nagtugma yung ano kanta, Lord. Dalawa kami sa buhay mo, pero... Isa pa tong animal na to. Big love shout out po all about it. Tamsak 16, Warriors, and banana uli. O, diba? Sampo, bigyan kita ng 10. Kuya Aw. Wala tayong may dikit. Hindi ko to nakikita nung nasa relasyon ako kasi masyadong focus sa relasyon namin dito. Then I look up and I saw every one of them na nag-care sa akin, na mahal ako. So, alam mo, doon po parang Ano, parang ano? masaya. Naging masaya without entering a relationship. Rap-pa-pa-pam-pam, rap-pa-pa-pam. Ano ba yung natugtog, ginarala? Lagi ko nagdidinig yun. Tamsak 17, Warriors. Nag-break kami ng ex ko sa
banana uli. Kailangan ko, I think 23 na ako, kailangan ko sanayin yung sarili ko na hindi dumedepende sa ibang tao. Oo, sanayin mo yung sarili Hindi ko mo, na Lord. depende yung kasiyahan ko sa ibang tao. Parang nagrerelasyon kasi ako parang sa kanya ganun. Pero sarili mo yan, Lord. Ikaw lang ang nakakapagdesisyon yan. Hindi, wag kang Which is duminig sa mga na dumepende ka tao. sa iba para maging masaya. Bakit malungkot ang busy mo? So that's what I did. Reconnect to my Ayun friends, to my man. family, reconnect to my hobbies, find a new Sis hobby. Eva, Puga, Kuya Punta lang ako Ang, siya mag-isa, si kain Book. mag-isa, Andyan din si ano eh, Sir Likap, magising naka-stay mag-isa. yung phone niya. Ewan ko kay Drasin kung Kaya naka... ito, kasama niya kahit kanino. Anyways, kasi may mga nagtatanong, paano daw mag-self. So, ganun lang yung ginawa ko, guys. Sometimes I will drink alone while I'm reading. Then, mas nakakapag-isip ako ng maayos pag mag-isa ako. Lord, pag may sasakyan ako, Ngayon, super okay at lang. ganyan ang ano ko, siguro ibubunggo ko na yung ibubunggo ko na siguro yung sasakyan po, taragis. Ay, joke lang. Paano pag inis tapos pinag-practice na nag-over sa kanya? And that's not love. Warriors, gagawin ko lang 10 10 tamsak, 10 ano, banana. Love, guys. That's good for you. Pero din ako sa Yung sarili mga ko, sa kaya ko lang. nandyan, nadikitan ko ng mga yan. Balik din ako sa pag-aalit sa kanya sa music. Nakisama yung ano ko. Marami nang nag-gym din ako, talaga yung mag-gym. Then, Jacket, kabsat. Ay, wala bang jacket? Ano ba yan? Oo nga, no? Busy kabsat mo eh. Pero may bago. Wala po. Rap, pa, pa, pam, pam, rap, pam, pa, pam, pam. Magsayo tayo, Lord. Oh. Diba? Mag-TikTok tayo. Tignan mo. Ginawa ko para sa hilig. So, Mag-gitara ka mag-is. Eh, yung may okay utusan ako, Char. Yung ako mag-gitarist na so malungkot. I-share ko lang paano ako ano, naging masaya na mag-isa. ano, kabsat. Tulog ka na. Warriors, ang laki ng views mo sa ano, no? 596. 2 days pa lang. Sabi ni Force dati, kung mabalan man, kung magkabalaan man kami as in, wala siyang ibang babalikan at Emma, hindi yung ex niya, si Cathy, si Lenin. Wala siyang ibang babalikan niya. Eh yung Lenin, hindi ko kung nasa Saudi o nasa Qatar o nasa Kuwait, may syota din ngayon. Syota din ngayon. Yes, nanggulo-gulo ni Corazon. Sis Eva. Ano, nawala yung antok mo? Bakit? Wag mo kong bibitawan. O, di ba? Ano yan? Sabi diyan, wag mo kong bibitawan. Ay, ang pag-ibig nga naman. Naghanap ka lang talaga ng iba. Oo, karamihan ganyan, Lord.
Maski na wala kang ginagawa, di ka nagloko kung kung batukan ko yan, batukan ko yan. Kung sana nga hindi nasabi. Sabi niya, ano magising? Ano, ayoko nga. Magigising pa ako, putang irang puso niya. Ano, sisirain ko yung buhay ko dahil lang sa pusong baliw. 'Di ba? Ah, kaliwali. Para sa akin marami pa diyan. Sabay gano'n. Pero Kahit magkano kami as in ganun, hindi namin pag never ako na akong papatol. Never. alay garutan. Okay na never. Oo. Kalimutan mo na 'yan, oh, 'di ba? Oh, tingnan mo yung kanta, Lord. Yan ang nagsasabi din. Pero yung mga iba naman, Iba-iba kasi. oo, iba-iba. Kasi sila. Ibang, Tapos sila kasi naman, matatapang. mm, Ano kasi yung mga ano nila ako. oo. Tapos yung iba naman pag iniwan, nag-aantay pa rin ako sa iyo. Oh, 'di ba? Ganon. Sino pa? Ano na, Warriors. Dikit na ako sa iyo, Warriors. Pagpatuloy mo lang yung mo, Warriors. Dami mong views, oh. 2 days pa lang, na, malaki na. Lakad-lakad ka lang sa para madagdagan. Friends lang daw sila, pero yung combo, oh, di ba? Iron Man. Oh, sige. Sino yung Iron Man? At ano natin yan? Eh, kung ako malamig pa sa kid, Sinigang na tupa. Di ba pwedeng ulam at pulutan? Oh. Tamsak na lang. Tamsakan na lang natin. Watch natin. Ha? Lord, yung niluluto ni Corazon, ano yung topa? Baka? Tamsak. Tamsak. Walang tamang tao, puro mali. Putang ina nyo. Mga putang ina nyo, walang taong alaygar. Ay, sakit nun ah. Tamsak na lang, tamsak. Wala na rin akong pang tamsak kay Kuya Aw. Nandiyan sa main channel ko pala. Oh. Sige, tamsakan natin. Tapos na ako kay Warriors. Wala na, naubos na yung
Thumbs up ulit. Thumbs up na lang natin daw, di ba? Salamat, Sis Iba. Oo, sleep ka na. Tatamsakan ko si Kabsat Kote. Dapat pala silang malaki. 114. Muhammad, when you will order? Wala tayong money para mag-order. Kaya maano mo ganito, hindi ko na ito nababasa siya, doble-doble na. Doble na. Doble na. Kailangan talagang ganito malayo. Hindi ako pwede na malapitan. Doble na yung ano mo, pangbasa mo. Kasi ano ka, kaya nagdodoble na yan kasi luha-luha ka na. Hindi Luha-luha. talaga maano na yung mata ko. Ano na ano na yung ano ko. Kabsat. Ano ba yan? Yung pangdikit ko, ano na siya. Ano nang oras, Lord? 11. Ate. Di busog na sa hangin. Salamat all about Eve kanina. Phil Simple Life Texas. Mega love shout out to you and everyone. Salamat sa pagbisita. Phil Simple Life Texas. Oh, di ba? Lunes nang tayo'y magkakilala. Di ba ganun na yun, Lord? Silang dalawa dapat sana ganun, di ba? Isang linggong pag-ibig lang. Kaso ilang buwan na. Ay, isang buwan na lang. Mm. Si si Dulce ang ano, isang linggong pag-ibig dapat. Ay, naku. Tanungin mo kung mag-order. Lord, tanungin mo kung mag-order. Dito na ano. Kunin ko yung bago. Kaya may luto mo na yung burger. Magbabangga ng kahit na ano kahit kay malandi. Kasi mas lalong lalaki ang ulo niya.
Dating na. Wala. Hindi na kayo. Lord, chicken yun or beef? Beef. Beef? Yeah. We chicken beef Beef yun. ayoko. Wala ka naman ayaw ni Howard ng ano. Nag-ano na. Mag-order siya. Idol mo daw saan. Idol pa din. May iuwi sila. Sabi nanay ko dyan. Eh sabi niya mag-order siya, wag kang magluto sabi niya. Eh, hamod. I will order. Ang lakas ah. Para sa akin yun, thoughts ko yun. Ito lang sa pamunaw. Yes po. Panganay ako kaya ako nag-iisip. Yeah. Ang dami ng question guys, di ko na alam kung anong sasagutin ko. Yung mga Mamaya na. Good night, Tricia, sa'yo. Sige po. Sige po, good night. 23 na po ako. No problem, Ana. I got you. Smoking savings at all. Madamdama, kabsat, malpasin. Kasi lubat na rin ako. Hindi ako papakain ng para sa akin, Nalubat din yung pangdikit ko nalubat. Nag-stop na. Ano, 11 hours? No. Sige, 11 hours. Hindi ah. Kanina lang wala pa. Wala pang 2 oras na. sige, mag-stay ako. Nakaka-board, no? Oh, ayan na. Ay, si Siyama pala. Yes? Okay. Bye. Parang ngayon lang ako nag-live.
O hindi pa daw tumaantok. Sana lang, mas marami akong gawa ng content kaysa Marami daw gawa ng content kaysa mag-live. Ay, dito. Itambay ko muna dito. Wala na yung 1 minute views mo. Ano yun? John Louie Areha, 33. Salamat. Support host. Ate Ima TV. Thank you. Wala. Ano yung sinasabi mo, Pugang? Magawa lang ako ng turkeys. First, yung ano,
po yung ano niya, sponsor niya. Saan dadaan si Ama doon? Yan, kasi sasakyan na inangga. Ay, oo. Kalimutan ko, kakala ko doon sa harap. Hindi mo nakikita si Jessie? Sino? Ha? Ngayon? Hmm. Tantanan mo na. Isa rin ka rin ka. Tantanan mo na. Isa ka rin ka mo. Lapas siya ba? Hindi, nung nag-ano siya. Nung January 7 to. Ibibidyo ako siya. Inaano siya, binibidyo siya ni Jess. Iwan ko rin kung nasaan na si JC ngayon. Hindi naman na nag-chat-chat. Kung nakahanap siya ng bagong amon niyang mabait or kung saan siya napadpad. Kasi iyan, swerte-swerte lang yan pagkatrabaho sa labas eh. Di ba? Yung mga ibang ano nagsisisi kasi ang dami na akong kaibigan na ano eh. Nakatrabaho nga sila sa labas pero ang kita nila mapupunta sa bahay, sa upa ng bahay, sa pagkain nila, o kulang pa ng pambili pa nila ng sabon, Colgate, o roll-on, etc. O diba? Kung natitira. Dati hindi mo rin nakita yung account ni Corda. Maramar. Hindi ko sinesearch. Hindi ko sinesearch. Kasi, tingnan mo, ang daming kalokohan na ginawa nila sa'yo. Pero, ikaw eh, okay lang sa'yo. Parang, sinusulo mo eh. Sinusulo mo ba yung sakit? Na nag-aantay ka pa rin ng, sabagay, iba't ibang klaseng ano. Pananaw, hindi tayo pare-pares ng pananaw. Merong ano, nag-aantay na, oo, nagkakatuto yan. Yung nag-aantay, totoo yan. Sila pa rin. Kasi, yung, nawala na rin. Masaya, masabi niya, pero yung saya, panandalian lang yun. Di ba? Masaya yung panandalian lang yung saya nila. Kataga, anoin ko lang yung ano saglit. Turks yan.
May paakin-akin sa langhusa. Batman. Naggawa ko ng turkeys. Linkatat. Nagsara daw siya. Nag-drink na daw siya ng kara. Ito nga Flor. Bakit kakainin niya? Yung isa nag-order. Hindi, yung isa mamaya mag-order. Tignan mo. Pag gising na, pag ano na kayong lahat. Gusto mo ipakita yan dyan kay babae siya. Uupakan ba? Raisa, Emma, Baba, 6:40 ready. I want ready. I not come down, come up. Okay, Mama? You take time. 6:40. Yeah, you take time. Make better, Mama. Ito na. Yeah, you see, you take time. Okay. No, this balalit tomorrow. Yeah, tomorrow you take time. Hey, Make better, Mama. bita na, you want? Yeah. Okay. No need balalit. Transfer to Satake. No need balalit, Baba? No need because Baba wants to go out. Okay. And it was at 6:40. 6:40 is ready, okay, for Baba.
Natawa si Pugak. Spider Spider-Man premium, no? Premium mo. Tawa si Pugak. Ano na, matulog na yung ano, inaantok. Matulog na yung inaantok kasi mayroon pa kasi kaming ginagawa. Bukas daw sabi ng amo ko, gisingin ko ng alas 6:40. Maaga daw siyang papasok. Ospital lang ano pinagtatrabahuan niya eh. Kain tayo. Kain tayo ng chocolate. Ay, ito naman nito ano, palamis. Ayan oo. Guys, ano, matulog na yung ano, inaantok. Yan na, kapsat gang. Nasamid naman ako. Kain muna kayo. Lor, kain ka, Lor. Saan ka na? Hindi ka na dito. Nandito kami sa table eh. Lor, kain ka na ah. Kain ka, ikaw, hamburger sa'yo. Laham, ako na lang kanin. Kanin ako. Ha? Mayroon bang puti? Asan na yun? Nandoon ba?
Oh, may sardinas. Mag-ulam ako ng sardinas. Saka bagoong, oh, di ba? Ay, naku. Ang buhay nga naman, oh. Tubig ko ba ito? Feel simple life Texas. Salamat sa pagkaway-kaway. Hindi pa kami naantok eh. Ano pa kasi may ginagawa pa kami. Sabi ko, sa'yo na yung hamburger. Ako kanin. Gusto kong kanin. Uy. Asan na yun? Ipainit ko. Nasa labas? Lord, nilagay mo sa labas. Ano na pati? Ah, Ano ba kanin gusto mo? Ito may chicken? hindi. Ayoko niyan. O yung white? May garot tayo. Yung what? Nakain ba siya mo? Hindi na. Marami ito. Magkain ka ng kanin? Marami ito. Sige, painit ko lahat ito. Di ba marami tatapon ito sa lalim. Tapon ito. Hindi ito magtapon. Kain, kain. Oo. Tapos bagoong. Sardinas. So, buhay probinsya na. Wala. Buhay probinsya na. Diba? Hindi, meron pa yung chicken doon. Yung chicken kanina. Yung luto ba ni Bros yun? Tapos meron pang sardines. Tapos may bagoong pa. Di ba? Dapat ang harina, ilabas ko na yung harina. Uy, wag na lang ba? Sabi niya wag daw malapit. Yun na lang bita. Ewan ko saan yung kapatang. Kasi iba, maaga daw siya. Yun na lang daw kasi madaling lutuin. Madaling lutuin na lang dito. Sige pa. Sige pa ba? Ano yung 3 seconds? Ay, wag na. Magkain muna. Pipilit ka ba? Ako rin po yung ha? Wala na. Kukunin ko yung ulam doon.
siya ma daw nagkain na ng ano. Na, Kainan na. Nag-ano na daw siya, nag-try para. Gusto mo ng sardinas? Meron, yung, kalahati. Kain tayo. Guys, kunik-kunik kayo dyan, oh. Kay Sis Pel, Stupid Love. talaga. Memo. Hindi nga pangalan. Pangalan. May Stupid Love na pangalan, oh. Spider-Man. Kanino itong ano, Thor na pangalan? Kay Kabsat? Kain muna tayo, guys. Parang ano, parang naririnig na ano. O, di ba? Silent lang. Magkakanta ako, pag ano, sabi, biro. Magbabakasyon yung mga amo ko. Magkakanta ako, Joke. Ni humarap sa camera nga eh. Hindi ko magawa yun. Dito na kumanta ng wala sa kami. Ha? Dito na kumanta ng wala sa kami. Mas mataas ang ano. Pag nakita. Kasi yan walang tao. Malakas ang. Malaki ang revenue. Daw. Kasi ano, gabi na ako eh. Dati umaga. Kain tayo. Chibukal. Ano pa lang pinagawa niya? Ha? Ano pa lang pinagawa? Kainin mo na ngayon. Ano yung burger, eh? Ha? Dalawang burger, hindi ko kaya. Mas masarap ko pa yung sardinas. Kisa yung chicken. Kanino tong tubig? Sa akin ba to? Sardinas! Ha? Walang sarap yung pagkain sa'yo? Lol? Sabi ko na kumain kasi wala na yung sarili. Gusto yan. Pakainin mo yung sarili mo, oy. Sis, Pearl palitan kita mamaya. Kakain muna ako. Puntahan ko yung bahay mo. Mamaya.
Nagutom. Kasi nakuha ko naman kapatid yung ako ko na. Nabawang sa taas, maraming nabawang sa taas. Kasi sa Sabado may gagawin tayo, di ba? Ay, wala tayong gagawin. Kaya mo sa Sabado. Ano lang, sa gabi may gagawin. Diba pupunta tayo sa kabila? Dapat sa Sabado walang luto eh. Kami yun. Di ba punta tayo sa kabila? Sa impyernong bahay. Kaya mo bahay. Sa impyernong bahay. Dapat yung Cory, hindi na kami nagluluto ha. Kung may gusto kang pagkain, Lord, wag na. kung may gusto kang pagkain, ikaw na lang Wag magluto. na. Tapos ikaw Sino anong ano? kayo na. Yung dalawa na lang. Kayo na lang dalawa. Hindi namin kami magkaano nila yun. Huwag na tayong magbabaon kasi ang daming pagkain. Mambabaon pa tayo eh. Tama na yung ano, kung ano yung nandoon, naluto ng pagkain ng mga amo din, di ba? Grasya yun, kinakaliwali natin yung mga ano, grasya. Ano yung kinakanta mo, yung kanta ni ano? Yung Noah? Hindi. Ano yung kanta na Bakit yun? mo yung no one else can close to you. Ay, oo. Yun palang theme song nila, no? Di ba? Wala kasi masyadong ano yan eh. Doon sa iyo mo kasi makikita tema yung Pag ano, hanapin yung ko. comment. Sa akin kasi tema, Hindi, hindi lalabas siya kasi black na. Mababasa. Kasi inopen ko kasi yung ano eh, main channel ko kaya yan binuksan ko yung main channel ko, ikot-ikot. Kaya hindi ko pwedeng ano buksan eh. Kulodi, ay Kulodo, Kuya Au Vlogdan. Salamat, Kulodo, babalikan ka niyan. Baka nakaidlip na, pero babalikan ka. Kain ako. Ayos lang na ako ang masaktan. Kesa ako ang makasakit. Dahil sa lahat, karma konsensya ang hirap manili. Yan yung mga padami ni Marandi. Yung mga karpahalin. Ay, ano muna ko, Lord? Yung hindi, Kaya ako naman sila. hindi, ibig sabihin, ilayan mo sila, hindi, ibig sabihin yung, Pagkusukuan. muna, kasi, ano eh, sabi ni Corson, kayo pa rin eh, naglalaro lang siya ng ML, huwag mong isturbuin, kasi pag na-isturbo yung ML niya, parang ganun, kasi kayo pa rin eh, how many years kayo, oy? Kayo ang pinakamatagal-tagal sa, ano, yun nga lang kung saan susuko. Yun, Lisag. Kain tayo, kapatid.
Pugak, from Kulodo. Magkakain tayo. Matulog na kayo at mag-iin na rin ako. Mag-iin na rin ako. Hindi pa nag-i-stop yung load niyan eh. Oh, data. Jian Bukal, hello from Kulodo. Kuluduan. Nag-stop kasi yung pangdikit ko na naman eh. Madaling malubat. Ano ba yan? Captain America. Ay, Diyos Maria. Shit. Captain America, ang dami mong Lagyan na natin ng jacket. Siguro si Ate Emma nakakakuha ng pera kay Pugak. Ganon. Bakit sa akin, hindi ba? Hindi ba ako nag-ano sa kanya? Sabi ni Dulce, bibigay ka daw sa kanya. Hindi ako dyan. Sabi ni Kung Corazon, maluwag ako, pero hindi yung palagi-lagi. Yung ano pa, hindi ba sandaan, yung pag-order ng chinelas, binibigyan ko talaga siya Ate Emma. Walang problema sa akin. Kasi party yan eh. Di ba? Party yan. kung sino yung meron. Oo, kung sino meron. Pero sabi nga dati ni Dulce, parang si Tabatyon ko, ang ano lang naman dun sa isa eh, may nakukuha siya. Parang binibigyan Hindi. niya agad, Okay. ganun. Okay lang yun, kabsat. Ang dami mong ang fans eh. Ang dami mong viewers eh. Ang dami nagmamahal sa'yo pala, no? Kabsat. Inahayan ka lang namin kasi para hindi yung dibdib mo. Bill and Simple, hello from Coludo. Hindi ko talaga gusto yung mga pagmumukha na itong mga temo dito sa Kaya pala, no? Dami mong dami mong viewers. Kanina. Sa GC. Oo. Oo, lahat tayo busy, no? Maganda daw yung ilabas yung sama ng loob daw eh. Para wag mong yung kimkimin. Para hindi sasabog yung dibdib ba, ganun. Spider-Man, tusok daw, sabi ni Kulodo. Captain, padikit mo si Spider-Man, padikit mo si Kulodo. Oh. Nakikipag ang sipag niya, oh.
Busog mat. Kuludo, saan ba na tayo nagkita, Kuludo? Kay ano? Kay Mami Groovy. Namasyal ako doon eh. Doon ko nakilala yung mga ibang ano. Dito ka magdikit, Kuludo. O, diyan daw sa main channel niya, Kuludo. Para dikitan ka ni, ano, Pro Spider-Man. Siyempre, may pangalan na yun. Ano? Oo, parang. Yung kantang yan, boring na boring ako sa barin, nang nasa barin ako. Yung kantang yan, yan. Bakit? Sacrifice. Boring na boring ako, palagi yan ang naririnig ko. Wala man lang tumatawag sa akin, wala man lang. Pag nakatulala ako, yung amo ko, bibiglahin akong bubulagyahin ako ba? Where is your mind? Sabi niya. Philippine? Sabi na naman ganun. Ang daming magsubok sa akin sa barin kaya, Lord. Ang daming pagsubok na duman sa akin diyan. Alam mo itong 2023, ang Kasi, pangit. hindi. Kasi, Hindi, totoo lang. Itong 2023, ang pangit. kasi pa ganun. Dapat eat. Maganda ang ano, Lord, yung mga pitsang pa ganun, pataas, yun daw ang mga swerte. Tapos, yung pababa na unong ganun. Pangit. Basta yung eat. Parang may alam ako. Oo. Ito maganda ito. Pinakagusto ko ito sa lahat na dumadaan sa akin. Napakasimple. Simple siya. Hindi tulad ng ibang halatang na time filter na. Simple na. Hindi na kita na dikitan kabisat kasi ano, nawala yung nag-block na yung ano ko, cellphone ko. Madaling malubat pag ano, ang daming didikitan. $10 million in the house. Matulog na kayo. Kabsat. Baka meron pa kayong trabaho, di ba? Ano lang, nagpapalipas lang kami ng ano dito sa Manang Loob, oh. Ang nakaano diyan sa akin ang naka-este diyan si ano, Drasin, si Sir Likap. Naka ano ang mga yan. Hanggang hindi ako maluba ay mag-in. Nakahinga na ako. Nagpapaantok kabsat. Nakatambay ako. Ay, oo, sige lang. Ganyan din ako pag may nakalain natutulugan ko. Pag naka may LS.
Si Kabsatlin. Si Sislin, kung minsan nakatulugan ko kailan yun, 2:00. 2:00 ba yun? Minsan gabi. Kaya nakakatulog na ako, o di wala na. Yung phone na lang ang naka-stay. Sick ang... Ah! Hala, ganun. Ay, naku, syukran. Chibukal. Grabe, kadami naman. Salamat, dagdag sa ano yan. Diba? Ay, oo nga pala, sabi mo sa akin 5. Kanina may sinabi kang 5. Yan na ba yun, Kabsat? Ngayon mo lang. Kanina may sinabi kang 5. Junjun. Baka mamaya 10 na. Dami mo namang ano. 6, si Pinya, iPhone, lahat, host. Wow. Ganon. Pati si Pugak nakatambay eh. O, di ba? Nakatambay yung, hindi ko alam, nakatambay yung ano, si Drasing nakatambay yan. Natulog na. Si Sir Likap nakatambay yan. Yung spoon niya. Pag natulog na ako, yan, wala na. Opo, idol. Yung opo na gulay. Opo. Opo. Bibo sa akin. Bibo. Di ko pala na-mute. Ay, na. Di mo na-mute kasi hindi ka nakikinig ka. Ano, nag-order na ba si Hamod? Mag-order yun pag, Lord, pag wala nang ano. Alam mong gagawin niya. Oo, alam mong gagawin niya, Naka-open niyang ilaw. 11. Tulog na ako, may duty pa. Tulog na, Pugak. Sus, Mariusip. Inaantay lang namin Ito yung nasa magsara yung mga amo namin. akin. Inaantay ba namin kasi may gawa pa silang Yes, sige na, tulog ka na, duty. May duty ka pa bukas. Saan ang work mo, Pugak? Hindi kasi mag-close kami, di ba? Yung amo ko. Para isarado na namin yung mga pintuan. Ano pa lang, dito nung oras na? Oh, 12:00. Kasi naroon yung pinto lang mo mga Alas 12, maya-maya nandiyan na. Pasko, inaantay niya. ano ka na rin? Ito na rin pala ito. Ano? Ano ba ito? Hindi, may tubig ako. Ayun mo. Wala na.
Pantayin mo na. Patayin mo na. Sige na. Kalimutan yung takin bukas ha. Oo, maglabas ako. May bisita yung amo kong lalaki, nandiyan. Bantay namin isara. Ala, nahulog pala ito. Sige na, matulog na kayo. Kayo, inaantay niyo pa si Ate Ima eh. Sige na nga, mag-in na ako para pare-parehas tayo. Salamat sa pag-stay niyo kay Ate Ima ha. Kabsat, pugak. Sige na, para matulog na kayo. Naantay niyo lang si Ate Ima na mag-in pala. Ako, sus Mario, kayo mga bata. Salamat ng marami. Spider-Man, si Ambukal, Pugak, Sir Likap, si Drasen, nasabi niyang walang patayan, phone. O, diba? Pakipi ka. O, sige na, magpakapi ka. Kapi? Isang batya? Oo ba? Sige na, bye-bye. Iyan ko lang tinang ko yan. Yuyuk! No. Gusto mo? Ha?
Paano ba ito? Saglit lang yo. Magagalit na yung pati aso sa akin eh.